Hi guys. Mag-room tour tayo. Smile! Smile lang. Sige na, ayaw niya. Sige na, doon na tayo. May libreng patubig. Ano? Tour guide. Uy, ang ganda, no? Ano yan? Binibenta? Binibenta. Oh, diba? May taga-bukas pa tayo. Ah. Ha? Ano ba yung ano na lang nila? Oo nga, no? May mga ano ba? Si Marty. Oh, diba? Escoy pa. Ano na nga itong escoy pa ngayon? Wala na yata ito, no? Oo. Ewan ko dun. Hindi ko na narinig ang pangalan na yun. Baka yung Tramuros na yun. Charot! Ay, yung bento. Tramuros, Divisoria. Asan na? Uy! Parang multo dyan yung Ay, ginala. Tadang! Pagpasok mo dito, mayroong cabinet. Ay, cabinet seat. Diba? Baka ng cabinet na yun. Yan yung gamit ni Sis Coms. Dito naglalaro si Yuwin. So, ganyan siya. Malaki. Hanggang baba. Tapos, yun ba yung gamit namin nagkalat at si Yuwin. Tapos, meron siyang electric fan sa taas. Tapos, andyan may aircon siya. Diba? Basura namin. Tapos, yan yung silang cabinet. Yung mga kalat namin. Hi! Tapos yan, meron silang maliit na table. Yung matching Bible. Tapos meron silang ganito. Yung mga breakfast. Diba? Laruan ni Yuwen. Tapos meron silang telephone. Ganyan. Tapos nandito yung ano ng wifi. Yan. Yung password. Gawin, diba? Tapos yun. Tadang! Yung aking baby yung nagdedede. Say hi guys! So yan, meron siyang bintana dito. Kita yung labas. Tapos yun. Nagpahangin ang mga gurgle. Yan. Simple lang siya, diba? Cute nga eh. Tapos yan. Meron siyang painting dito. Yan. Painting. Ganda. Apple. Apple. Lakin sa apple. Lakin sa apple. Sa'yo sa apple. Ginawang sampayan. Lagayan kasi yan ng TV. Tapos ginawang sampayan. May mga kalat namin gamit. Tapos syempre, hindi mawawala yung tadaan! Fire exit. Tapos meron siyang padlock. Double lock. Double lock. Double lock. Double lock. Charis! Ayan lang siya. Simply. And cute. Tadaan! Hi, bata! Hi, bata! Dito yung CR. Naliligo si Sis Carms. No, mamaya maligo din akets. Ikaw, tapos ka na maligo, kaya behave ka lang dyan, ha? Say opo. Opo. Saan yung
oo nga pala. Wala akong mask. Mapunod ka, wala ka face mask. Oh, tara na. Ay, Ito, diba? Huwag mo nang dalhin, baka mawala pa. Sige, dalhin mo na. Asa na? Sige, ilagay mo lang disco. Hahanapin niya yan. Dalhin mo na tuloy para may lalaki Apa. ka, para pag mag-vlog na si mami. Diba? Maiwan eh. Oh, dito mo lagay. Dito mo ilagay. Ay, wag na. Hawakan mo lang. Maiwan sa bahay ni tita. Yaman talaga ng tita. Ayan, kilala mo nga sa akin. Ayun oh. Si Titang Manyaman. Naalala ko yung kaibigan ko. Tita ha? Yung anak niya, di dalawang anak niya puro babae. Yung bunso, sinasabi ko, mayaman daw sila. Tapos pag nag-ikwento yung mga kaibigan ko, ay, ang dami kong pinagiging mga pagkain, pinagtatapon mo na lang kasi kaya na. Wow. Sabi ko sa yung isa, yung yaman niya talaga. Sabi ko, instead, tapon niyo, dalihin niyo na lang dito kami kakain. Kaya nga eh. Para tayo tubig. Sabi ko, ang dami mong hindi mo naman dinadala dito. Sasayang ka naman. Anong pangalan nito? Ano sis? Sorry. Ay, sorry. Anong pangalan niya? Malate Pensionne. Malate. Tara. Ah, ite. Malate Pensionne. It's more Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Ang buhay ko'y nag-iba, kumaan talaga. Hola, ¿cómo estás? Taliu. Ding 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 ding. Wait a minute. Who are you? Okay. Hola, ¿cómo tal? Hiding from the rain and snow, trying to forget but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So yun, bye! Say bye. Bye guys. Bye guys. Maliligo na ako. Bye. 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 Say bye. Busy siya sa kanyang pananggot-nanggot. So ayun, bye.